Kung meron kang dalawang bagay na mahihiling sa Diyos, ano yon? Siguro napaisip ka ng husto, no? Malamang kasi ay marami pa tayong gustong hilingin, eh bakit dalawa lang? Nabanggit ko ito dahil naalala kong sabi ng Bible. Panginoon, may dalawang bagay akong hihilingin sa inyo. Kung maaari, bigay niyo ito sa akin bago ako mamatay. Una, tulungan niyo akong huwag magsinungaling. Pangalawa, Huwag ninyo akong payamanin o pahirapin. Sa halip, bigyan nyo lamang ako ng sapat para sa aking mga pangangailangan. Dahil kung yumaman ako, baka sabihin kong hindi ko na kayo kailangan. At kung ako na may maghirap, baka matuto ako magnakaw at mailagay ko kayo sa kahihiyan. Yung dalawang kahilingan ay kakaiba. Hindi naman humingi ng yaman, mahabang buhay, maraming asawa at kung ano-ano pa. Sabi niya, una, tulungang huwag magsinungaling. Naisip mo bang hilingin yon? Yung pangalawa, kakaiba din. Kasi sabi niya, huwag mo akong payamanin o pahirapin. Huwag daw payamanin? Ihilingin mo ba yon? Ang point ng pangalawang kahilingan ay, bigyan mo lang ako ng sapat o sakto lang sa aking mga pangangailangan. Sa panahon ngayon na lahat gusto ng sobra, may humihiling pa ba ng bigyan mo ako ng sapat? Huwag mo po akong payamanin? Nasabi niya ito kasi mahalaga sa kanya ang relasyon niya sa Diyos. Dahil kung yumaman ako, baka sabihin kong hindi ko na kayo kailangan. At kung ako naman na maghirap, baka matuto kong magnakaw at malagay ko kayo sa kahihiyan. Minsan, hindi natin nare-realize na panganib din pala ang pagyaman kung hindi natin kayang i-handle ito. Dapat pala hilingin muna natin sa Diyos ang maturity para ready tayo sa pagpapala dahil kung hindi tayo ready, sa halit na mapabuti tayo, ay eh, mapa sa mapa. Kaya kung ang meron ka ay sakto lang, wag kang ng pag-asa. Minsan pala sa Biblia, ay may naghangad din na magkaroon ng sakto lang. Kaya, asa ka pa.